Magandang araw! Ako po si Jennifer Salenga at welcome sa Sari-Saring Success. Happy New Year po sa inyong lahat! Simula na ng panibagong kabanata sa 2025. Isang panibagong pagkakataon para magbukas ng pinto sa mas maraming oportunidad at abutin ang inyong mga pangarap sa negosyo. Dito po sa Sari-Saring Success, patuloy namin ihatid sa inyo ang mga kwentong puno ng inspirasyon na maaring maging gabay sa inyong paglalakbay tungo sa tagumpay. Kaya naman simulan na po natin ang pagtuklas sa mga sikreto at diskarte sa likod ng mga matatagumpay na negosyo. Tayo mga Pilipino, abay talagang mahilig sa pagkain. Kaya naman ang mga negosyong may kinalaman dito, laging pumapatok. Tulad na lamang ng ating tampok na negosyante ngayong araw, nasagot na ang hassle-free handaan at masarap na pagkain sa kahit anong okasyon. Nandito tayo ngayon sa Barangay del Pilar, sa Ciudad San Fernando, particularly sa 8th Avenue Uniside Subdivision. Papasyalan at kikilalanin natin ang ating kabalan chef na gumagawa ng pangalan ngayon sa larangan ng food business dahil sa kanyang masasarap at dekalidad na home-cooked meals. Tara! Kasabay ng pagpasok ng New Year ay ang kabi-kabilaang family gatherings. Nakagawian na kasi nating mga Pilipino ang family reunions kapag ganitong panahon. Kayo bang napiling host at namomroblema sa pagkaing ihahanda? Huwag nang mag-alala, sagot na yan ng Madeline's Food Services. Hindi na kailangan ma-stress sa paghahanda dahil may mga food tray at bento meals na maaring i-deliver o kaya naman ay pick-upin sa kanilang kitchen. Basta itawag lang yan sa kanila a day before o early morning. Solve na ang problema mo! Yung nag-offer ng door-to-door delivery na foods, home-cooked meals. Umpisa, mga roast beef, ganyan, beef caldereta. May magre-request, kare-kare, kamaron, exotic food, kambing. Araw-araw, umaabot daw ng 20 food trays ang kanilang orders, habang nasa 20 to 1,000 naman ang bento meals. Ang pagpapatakbo ng ganitong negosyo, hindi na raw bago sa may-ari ng Madeline's Food Services na si Mads. Dahil bata pa lang, ito na rin ang negosyo ng kanilang pamilya. Hi, Miss Mads! Jen Salenga po. Hi, Miss Jen. Welcome po sa aming humble kitchen. Ma'am Mads, thank you very much sa pag-welcome sa ating team, no? Ang ating Sari-Saring Success team para ibahagi or i-share ang iyong story of success. Paano ba nagsimula ang Madeline's Food Services? Nagsimula po yan noong 2014. Nangailangan po sila ng canteen concessionaire sa Mother of Good Counsel Seminary. Actually, before that, nasa UAE ako as OFW and work as a chef. And then, tumawag yung father ko. Pinapili ako is either OFW or business sa Pilipinas. Pinili ko yung sa Pilipinas. Kasama ko pa yung anak ko noon. Pero sinong nag-influence sa'yo? Sinong naging inspirasyon mo? Yung father ko po. Mahilig talagang magluto. So growing up, ang negosyo na ng pamilya ay? Sa food business po talaga. Yun po yung hilig ko talaga, bata pa ako. Yun sa pagkain po talaga yung kaya nag-enroll ako ng culinary school. Pero bago pa man pumasok sa culinary school, sumabak na sa pagnenegosyo si Mads sa tulong ng kanyang ama.
Kasi kumuha po siya ng kantin sa Guagua. Okay. Tapos ako sa akin niya pinahandle at the age of 16. 16? Nag-aaral ka pa noon? Nag-aaral ako ng college. Umaga, nagkakantin ako. Panggabi yung night shift ako sa school. So, napagsasabay mo? Opo, nagpagsasabay. Sa edad na 20 years old, sumubok din daw siya na magtayo ng kanyang sariling kantin sa Bacolor. Pero ilang buwan lamang ito at nagsara matapos makatanggap ng job offer sa UAE bilang chef. Bakit mo iniwan? Gusto ko lang mag-ibang kumuha ng experience, ganyan. Para may matutunan ka at least. Ano yung naging deciding factor mo para umuwi sa Pilipinas? Kasi actually that time po may anak na ako. Okay. Na nasa Pilipinas? Opo, maliit pa lang. Hindi ba sapat yung kinikita mo nun sa kantin? Sa Damsu? Hindi po. That time. Kasi starting pa lang, kumbaga nag-experiment pa lang. Oo. Kaya, sinubukan mo mang-ibang bansa. Sa kanyang pagbabalik, naging canteen concessionaire si Mads at kumikita ng maganda. Kaya naman naisipan nilang mag-expand pa. Pero dumating ang pagsubok na hindi niya inaasahan. Before pandemic po, nag-open kami ng canteen sa may Guagua National College. So para nag-expand na? Opo, malaki na yun. Kasi nag-serve kami ng 5,000 students a day. And then, biglang pandemic, lockdown lahat, walang pasok. Ang daming stocks. Kasi canteen concessionaire ka, yung stocks mo, bulk orders lahat. Ayun. Naging challenging siya kasi hindi mo alam paano mo ipapaubos yung stocks mo. Nag-isip ako ng way paano ipapaubos yung mga stocks. Ngayon, ginamit ko po yung social media. Yung nag-offer ng door-to-door delivery na foods, home-cooked meals. Dahil namatay po yung father ko noong January. Start ng lockdown. Panahon ng pandemya? Opo. Tapos nung ayaw niyang sa bahay lang sila. Pero ako, sinubukan ko po. Yung pagluluto ng home-cooked meals, nakatab. Doon po nag-boom yung Madeleines. Doon po ako nakilala. Sa bigat ng pagsubok na pinagdaanan ni Mads, hindi raw siya pinanghinaan ng loob. Kaya naman ang pandemya, naging pagkakataon pa upang higit na mas makilala ang kanyang pangalan sa larangan ng food business. So, ang sinuserve nyo ngayon ay food trays? Food trays po, bento at meals. Saka, ano yung bento meals? May rice. Parang single serving? Single serving, opo. Malakas din ba yon? Opo, malakas po. So, saan na umaabot yung mga kliyente ng Madeleines ngayon? Sa mga schools, banks, government. Nasa mahigit 50 dishes ang maaring pagpilian sa kanilang menu. Kasama na riyan ang all-time favorite na crispy kare-kare, roast beef with mushroom, kaldereta at iba't ibang pasta. Kasama na rin dito ang mga recipe na namana pa ni Mads sa kanyang ama. Meron din mga original recipe si Chef Mads. Mas nadadagdagan pa raw ang kanilang menu depende sa request ng kanyang mga kliyente. Ang kanilang food trays mabibili sa halagang 800 to 2,500 pesos na good for 12 to 15 packs. Habang ang bento meals nasa 120 to 300 pesos. Bukod sa masarap ang kanilang pagkain, nakabubusog din ang kita sa ganitong negosyo. Halimbawa sa isang buwan, magkano po ang kinikita ng Madeleine's Food Services? 6 digits po. Ang tagumpay ni Mads, bunga raw ng literal na sipag at tiyaga. Siya kasi mismo ang nagluluto para matiyak ang kalidad ng kanilang pagkain. Kaya naman no wonder kung bakit binabalik-balikan sila ng kanilang customers. Yung nagustuhan ko sa service nila is very accommodating sila. Then, kahit through walk-in or pag nag-order ka, mabilis po yung service po nila. Yung price nila is okay, wise. Then, yung place. Tapos, yun nga yung service nila, accommodating po sila. Minsan kahit trash pa yung order mo, talagang
isi-serve nila as yun nga, dahil customer ka nila, bibigay nila yung service na na nararapat sa'yo. Number 1 yung yung lengua, tsaka yung sisig yan. Number 1 sa kanila yun. Walang pinag-iba sa lasa, tsaka sa mga sangkap. Parehas na parehas. Simula dati, tsaka ngayon, ganun pa rin ang luto nila. Mabigat man ang naging epekto ng pandemya kay Mads at sa kanyang pamilya noon. Ngayon, achieve na ang tagumpay. Pero dahil likas siyang masipag, patuloy pa rin daw sa pag-aaral ng iba't ibang skills si Mads na nagresulta ng iba pang business venture. Pero ang lahat ng ito, hindi raw magiging posible kundi sa mga customer na patuloy na tumatangkilik sa kanilang produkto. Nagpapasalamat po ako sa kanila kasi kung hindi sa kanila, wala yung Madeleines hanggang ngayon. Mag-serve po kayo ng pagkain may kalidad para balik-balikan po kayo ng mga kliyente. Pinatunayan ng may-ari ng Madeleine's Food Services na ang tagumpay ay para sa mga hindi sumusuko. Sa gitna ng hamon ng pandemya at personal na problema, ginamit niya ang diskarte at sipag upang gawing oportunidad ang pagsubok. Patunay na kayang lampasan ang anumang balakid sa tamang tiyaga at determinasyon. Pagbuo ng komunidad para sa bawat pamilyang Pilipino. Dito natagpuan ng leader ng Houseland Holdings Incorporated ang kanyang layunin. Kilalanin ang nasa likod ng isa sa nangungunang developer sa Central Luzon sa aming pagbabalik.